Katarlakeñas and Kabalen. So for today's video guys, nandito tayo sa Butterworld Super Bake Shop dito sa Capas Tarlac. So yan, papasok na tayo. Papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga products na ino-offer ni Butterworld Super Bake Shop. Tara! So ito siya guys. Ayan, marami tayong mga pagpipilian dito sa Butterworld Bake Shop. Yan, kung mahilig kayo sa mga bread chips, meron sila dito. And then syempre meron sila mga popcorn, and then yung mga bread loaf nila available sa Pullman, and then yung jumbo loaf nila. And of course sa mga pastries nila, marami din mga varieties na ino-offer. So example, itong mga original brownies nila, may mga buttercup, macaroons, and of course meron silang mga tuna bun, yan, mga egg pie. Dalawa yung flavor na egg pie nila. So merong yung original, and then yung ube, and of course meron silang banana slice and yung yema cake. And sa mga pandesal nila guys, ito available yung ube pandesal, and then yung plain pandesal, and yung mga flavored loaf nila available din yan. So dito meron silang ube loaf, and then kung gusto nyo nang may yan naka-bundle na, so ito yung mga flavor breads nila. So mayroon siyang raisins, ube, tsaka munggo. So isang pack no Kabalen at Tarlakeños is 119, makaka-save kayo ng 22 pesos. Kung opia lover kayo, yan, nag-offer si Butterworld Super Bake Shop ng mga iba't ibang flavor ng mga opia. So ito sila. So ito yung meron silang opia munggo, red munggo, yan, opia ube, opia baboy, and of course meron din silang mga butter cookies. And then kung mahilig kayo sa pastillas, meron silang opia pastillas. And of course guys, so nag-offer din sila ng mga chia seeds, ayan, at palis black rice, mga golden flax seeds, zero sugar, and meron din silang mga brownie bites, caramel bites, pihaya, yan. And then of course ito, mga toasted bread. At Kabalen natin dyan, kasama natin si Ma'am Pe. So tatanungin natin si Ma'am Pe about dito sa Butterworld Super Bake Shop. Ma'am, anong oras po nagbubukas ng Butterworld Super Bake Shop dito sa Capas? We're open at 7 a.m. until 7 p.m. And then yung pinaka-location niya, ma'am? We're located at Santo Rosario, Capas Tarlac. So malapit lang dito sa Capas Public Market. Yes, So sir. along MacArthur Highway lang naman talaga siya. And then ma'am, ito nga si Butterworld Super Bake Shop, dito lang po ba sa Tarlac makikita? Meron rin sir kaming other branches. Meron din sa Pampanga and sa Pangasinan. So marami na rin pala siyang branches. Yun guys, na marami kayo makikita mga products dito sa Butterworld Super Bake Shop dito sa Capas. So may mga yan, loaf section, pastries, mga opia section, and then yung elsewise nila. And of course, di mawawala dyan yung mga pinagmamalaking cake ng Butterworld Super Bake Shop. And then kung gusto nyo magpa-customize ng party cake, so pwede. Ma'am, nag-order ako dito sa mga party cakes. So pag sarili yung design, usually ma'am, ilang araw po? Ang pag sarili sir na design, yun yung tinatawag namin na customized cake na sariling design 1 week before the event ko. So pag design po ni Butterworld, Pag sariling design po sir ni Butterworld, 3 to 5 days before the event. Good afternoon mga Katarlakeñas, Kabalens. Sa mga gusto po ng mga budget friendly po ang Butterworld Super Bake Shop. We're located at Santo Rosario, Capas Tarlac.
Meron din kami sa other branches, Pampanga and Pangasinan. Available din po yung mga chill cakes namin and party cakes po namin. Yun, kung nagkikrib kayo ng mga pastries, mga opia, and then kung may mga occasions kayo na talagyan niya sa mga kabalyan natin dyan. So maraming available na mga cakes si Butterworld. Yan, marami naman siyang branches sa Pampanga, dito sa Tarlac, and of course sa Pangasinan. So yun nga no, kabalyan at katarlagenyos, hindi naman tayo papayag na hindi matikman itong products ni Butterworld Super Bake Shop. Syempre ito meron tayong ube roll, and of course yung pinagmamalaki nilang lemon cream, double chocolate, and then yung famous mocha nila. So ito na nga yung pinamili natin kanina, itong mga pastries nila and then mga bun. So meron silang asado bun, may tuna bun. And then kung naghahanap kayo ng mga yan, Pullman loaf nila, o yung pinaka name is Peter Pan. So dalawa yung size niya, yung Pullman and yung isa is yung Jumbo. Yun guys, no, sabi nga kanina, hindi lang dito sa Tarlac si Butterworld Super Bake Shop. So meron na siya Pampanga, meron din siyang Pangasinan. Yung mga branches nila sa Pampanga, so meron sila sa Angeles, Florida Blanca, Lubao, Mabalacat, Magalang at San Fernando. And syempre sa may Pangasinan, meron silang Bayambang, San Carlos at sa Tayog. Syempre guys, no, yung pinakamarami nilang branches sa Tarlac, Maliwaluan, Maliwalu 2, Anchieta, Kutkut, Eptañedo, Matatalahit, MH, Del Pilar. And syempre guys, meron sila sa Kamiling, Capas, Concepcion at Paniki. No, titikman na natin yung lemon cream ng Butterworld Super Bake Shop. So ito, nakapag-slice na tayo. Ang sarap niya no guys, yung pinaka bread niya is kasama yung nagme-melt yung pinaka icing, and then yung pinaka cream niya nga, and then yung pinaka aftertaste niya is may sweetness, and then syempre andun yung aftertaste ng lemon. So kung fruity flavor yung mga gusto nyo sa mga cakes, perfect na perfect itong lemon cream ng Butterworld Super Bake Shop. Next natin titikman no guys, itong overall ng Butterworld Super Bake Shop. Ito naman guys, kung ube lover kayo, perfect na perfect itong ube roll nila. Yun guys, no, kaya ganito kasarap yung pinaka ube roll ng Butterworld Super Bake Shop. Yung pinaka ube nila is from Good Shepherd. Next natin titikman itong double chocolate ng Butterworld. Yan. So ako sa mga cakes, talagang gustong gusto ko yung mga chocolate flavor. Yan. Pinaka-touch niya guys, may chocolate siya, and then syempre yung pinaka-icing, and then dun sa pinaka-middle ng pinaka-bread niya, may chocolate pa siya, kaya talagang lasang-lasa mo yung pinaka-chocolate. And good thing guys, hindi siya nakakasuya, unlike sa mga ibang cakes na natikman ko, is talagang unang mo lang, unang subo mo, parang ayaw mo na, kasi nga yun, nakakasuya siya kasi sobrang sweet nung pinaka-chocolate. Ito, saktong-sakto lang. No, last natin titikman sa mga cakes nila, itong famous mocha nila. Ayan. Ito naman, talagang mahilig kayo sa mocha. Andun talaga yung pinakalasa niya. Yan, kung mocha lover kayo guys, perfect na perfect itong famous mocha nila. And then kagandahan ng Butterworld, sabi nga kanina ni Mampe nung na-interview natin, kung gusto yung pa-customize sariling design nyo guys, so abot siya ng 7 days. And then kung sariling design ng Butterworld sa mga party cakes nila, yung pinakita ko nga sa mga brochure nila or yung chart, abot lang siya ng 3 to 5 days. Titikman na natin itong mga pastries ng Butterworld. So meron tayong banana slice, original brownies. Sa original brownies nila guys, nag-offer din sila nung nakapack, so bite siya. And then meron silang yama cake to. Gustong tikman to yung pinaka yama cake nila. And then syempre yung egg pie. So may dalawa silang flavor, yung ube and then yung original na egg pie. And then sa mga bun nila, may dalawang flavor, yung asado and then yung tuna. So una natin titikman itong pinaka brownies nila. So ito na nga guys, nung mahilig kayo sa mga sweet, so yan. So bili na kayo ng mga brownies ng Butterworld Super Bake Shop. Yan. So ito na nga guys, titikman na natin itong banana slice. Yan. So yun kagandahan ng Butterworld Super Bake Shop. Kung nakikrave kayo ng yan, banana loaf and anything na cookies, so meron sila. Mabibili mo sila per pack. Like kung bibili ka ng malaki, gusto mo lang tumikim, so available yan sa Butterworld Super Bake Shop.
kanina ko pa gustong tikman itong pinaka yema cake ng Butterworld. Perfect na perfect yung yema cake ng Butterworld. Lalo na guys, pagkatapos yung kumain, yan pang imaga. Syempre yung pinaka texture niya, toasted yung pinaka taas niya, and then crunchy yung pinaka outer ano niya, and then yung sa loob guys is napaka soft. Kaya malalasahan mo talaga yung pinaka yema. Tignan natin yung pinaka egg pie ng Butterworld Super Bake Shop. Ang sarap niya guys, and then syempre napakalambot ng pinaka bread niya. Mostly yung ibang egg pie na natikman ko before is talagang itong pinaka bread niya matigas. So ito saktong-sakto, nagbe-melt siya sa bibig mo. So ito na nga guys, yung pinaka asado. Check natin yung pinaka laman niya sa loob. So ayun siya. Ang sarap niya guys, no? Kung yan, asado lover kayo, kung ayaw nyo mag-rice, so pwedeng pang alternate to. Napakalambot ng pinaka bread syempre. Yung asado, yan, the best guys, napakasarap. So ito guys, no, check natin sa pinakaloob yung pinaka-tuna nila. Yan, kung tuna lover kayo, siguradong magugustuhan nyo to. Yan. So ayan siya guys. Siguro to ano, masarap siyang i-partner sa coffee, lalo na pag umaga. Yung nga sabi ko kanina guys, kung ayaw nyo magkanin lalo na pag morning, pero pwede ito yung pinaka breakfast nyo. Kung tuna lover kayo, asado lover kayo, so pwede siyang ano, i-partner sa coffee. Sarap guys. So ayun guys, no, tapos na natin tikman itong mga cakes, and then yung mga pastries, mga buns, and of course meron din silang mga bread ay loaf. Pero sabi ko kanina may Pullman loaf sila, and then yung jumbo loaf. So masarap guys, i-partner itong mga Peter Pan nila o yung mga Pullman loaf, and then yung jumbo loaf nila sa peanut butter nila. So yung peanut butter nila guys is sugar free siya. Yung kagandaan doon. Diabetic kayo, pwede yung peanut butter ng Butterworld Super Bake Shop. Yung guys, na perfect yung mga products ni Butterworld Super Bake Shop. Lalo na guys, kung may occasion kayo, birthday, christening, and wedding. Yan nga, sabi ko kanina, may mga party cake silang ino-offer, and then yan, may mga rectangular and then round cake sila. And then sabi ko nga kanina guys, no, kapag breakfast, so perfect na partner sa coffee nyo itong mga buns nila, and then may mga pandesal din naman silang ino-offer. So may mga pandesal nila guys, meron din silang mga yan flavor, and of course ito, pagkatapos yung kumain, syempre pwede nyong papakin itong mga pastries nila tulad nitong brownies, yama cake, banana slice, and then yung pinaka egg pie nila, meron din silang ino-offer ng mga opia. Yan, madaming flavors yung mga opia nila. Yung guys, no, hanggang dito na lang. Syalan nyo na iba-ibang branches ng Butterworld Super Bake Shop dito sa Tarlac, Pampanga, and syempre sa Pangasinan. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre, huwag yung kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kababayan natin dyan at Katarlakenyos natin dyan yung mga masarap na pastries, cakes, and dyan syempre yung mga bun and then loaf, opia ng Butterworld Super Bake Shop. So until our next vlog, peace out!